Dahil sa masyadong abala ang pamilya nila noong umaga, hindi na nag-abala pa ang binatilyo na ipag-alam ito. Nais na muna niyang hintayin ang pagsapit ng hapon na siyang uwian ng kanyang mga magulang. Nang makita niyang nakaratay na ang bangkay ni Lolo Mac, ay piniling ibalot na lamang ni Chris ang bangkay ng matandang ermitanyo. Kasabay ng pagkawala ng matanda ay ang pagiging itlog ng ahas nitong alaga. Nang masipat ni Chris ang nagliliwanag na itlog, dinala niya ito sa ilalim ng higaan ni Lolo Mac upang itago. Sumapit ang alauna ng umaga, ay siya namang pagbisita ng mga ermitanyong naging kasama ni Lolo Mac sa baloy. Nang makita ni Chris na paparating na ang ermitanyo sa pamamahay ni Lolo Mac, agad niya namang pinagbuksan ito ng pinto. Magandang umaga sa iyo, Chris. Hatid namin ang pakikiramay para sa yumao naming kasama. Sa tinagal-tagal na pagiging malapit namin ni Makmak, ay talaga namang nakakapanlumo ang balitang ito. Sa pagpula ng buwan ng 2 gabi, ay alam na namin na mangyayari ang ganitong kaganapan. Tatagan mo ang iyong sarili, iho, upang hindi ka mahirapan. Ang pagkawala ng tao ay normal na. Hindi katapusan ng kamatayan, bagkus isa na naman itong bagong simula ng ating tatahaking buhay. Piliin nating maging masaya sa mga alaala nang naiwan sa atin ng namaalam na. Wika ng ermitanyong punong tagapamahala. Nang tuluyan ng makapasok ang mga kasamahan ni Lolo Mac, agad naman itong hinanap ang itlog ng ahas na alaga nito. Kinuha naman ni Chris ito upang ibigay kay Mang Uben. Paghawak dito ni Tandang Uben, ay doon niya ipinaliwanag kay Chris ang huling mensaheng nais iparating ni Lolo Mac. Chris, ang itlog na to ay ang representasyon ng kapangyarihan ni Makmak. Sa paglipas ng panahon, ipinapamana namin ang aming kakayahan sa karapat-dapat na magpatuloy sa aming adhikain. Maging ako man ay napamanahan lamang ng pangalan ng naunang ermitanyong naging maestro ko din mismo. Hintayin mong mailibing namin si Makmak upang maipamana at maigawad sa iyo ang kanyang naiwang aral. Mapapasayo din ang itlog na to na siyang iyong aalagaan hanggang sa tuluyan na itong mapisa. Batid kong alam mo na ang kaanyuan ng iyong dimen-dimen, kaya na may hindi ka na magugulat sa nilalang na nasa loob ng mahiwagang itlog. Hermano, magmula sa araw na ito, ikaw na ang gagabay sa binatilyong pinamanahan ni Makmak. Hulmahin mo ito sa pinakamagaling at maganda niyang katauhan. Dagdag pa ni Tandang Uben. Nang marinig ito ni Chris ay halos hindi niya mawari kung ano ang nais iparating nito. Ang tanging naiintindihan niya lamang sa matanda na siya ang magmamana ng pangalang Makmak. Siya, Chris. Ibigay muna natin ng linggong ito kay Makmak. Hayaan ko munang makapagpaalam ka ng maayos sa iyong maestro. Kakailanganin mo yan, iho, upang ikaw ay magabayan ng kaluluwa nito. Wika ni Hermano. Oho, Mang Hermano. Hayaan nyo. Matatanggap ko rin ang pagkawala ni Lolo Mac. Sa ngayon, wala sa isip kong magsanay dahil labis akong nagdadalamhati para sa aking namaalam na lolo. Sagot naman ni Chris. Ang iba namang mga kasama ng mga ermitanyo ay ginawa na ng ritual ang kaluluwa ni Lolo Mac para sa ikatatahimik nito. Nilagay nila ito sa isang banig na merong mga simbolong magpoprotekta
para sa paglalakbay ni Lolo Mac. Habang abala ang mga kasama ng mga ermitanyo, ay agad namang nagluto si Chris ng kanilang makakain. Sila Tandang Ube naman at Hermano ay piniling tumulong na din sa pagdarasal sa ikatatahimik at ikakapayapa ng kaluluwa ni Lolo Mac. Habang nagluluto si Chris, ay hindi pa rin maipinta ang kanyang muka dahil sa pangungulila sa matanda. Lahat ng masasayang mga alaalang kasama si Lolo Mac ay patuloy ang pagbalik sa kanyang isipan. Kahit anong pawi ng binatilyo sa kanyang mga luha, ay hindi pa rin ito sapat upang mapatigil ang pag-apaw nito sa kanyang muka. Matapos niyang makapagluto, ay agad namang bumalik si Chris sa kinaroroonan ng mga ermitanyo. Nang makalapit na siya dito, ay nadatnan niya itong binabalutan ang bangkay ni Lolo Mac ng puting tela. Isang araw lang ang magiging lamay sa bangkay ni Makmak. Piliin mong itago na lang, Chris, ang pagkamatay ng iyong kinikilalang lolo. Huwag mo din itong ipagsabi kahit sa iyong mga magulang. Sabihin mo na lang na naglakad ng malayo si Makmak dahil siya meron itong hinahanap. Payo ni Tandang Uben kay Chris. Nang marinig ito ni Chris ay tumangulang naman ito upang ipakita ang kanyang pagsang-ayon. Sumapit ang 5:00 ng hapon ay nagpaalam na itong si Chris sa mga ermitanyo na babalik na muna sa kanilang bahay. Wala namang nakitang pagtutol dito si Chris, kaya ang ginawa niya ay agad naman siyang umalis upang makabalik ng mas maaga. Pagbalik niya sa tahanan ni Lolo Mac, nadatnan niya ang mga ermitanyo na nagpapahinga. Dahil sa nakikita niyang natutulog na ang mga ito, ay dahan-dahan naman ang pagpasok ni Chris sa tahanan ni Lolo Mac. Sumapit ang 6:00 ng gabi, ay siya namang paggising ng mga ermitanyo. Hindi yon kumikibo na para bang meron itong pinakikiramdaman sa paligid. Nang akmang magsasalita na si Chris, ay bigla siyang sinuway ni Mobo. Pshh! Huwag kang maingay, Chris. Merong paparating. Bulong na wika ni Mobo. Agad namang napatigil si Chris sa kanyang pagsasalita dahil sa sinabi nito. Lumipas pa ang ilang minuto at biglang nakaramdam si Chris ng malakas na pagyapak sa lupa. Sa bawat paglakad ng nilalang na nasa labas ng bahay ni Lolo Mac, ay ang pagkakaroon naman ng mahihinang pagyanig. Animoy isang higante ang naglalakad sa labas ng kanilang bakuran noong mga oras na yon. Ang mga ermitanyo naman ay patuloy lamang sa pagpapakiramdam sa paligid. Naghahanda na din ito ng kani-kanilang gamit sa mga kaganapang maaaring mangyari sa kanilang kinaroroonan. Chris, hindi lang pakikilamay ang pakay ng mga ermitanyong yan. Narito sila sa bahay ng lolo mo upang bantayan ang kaluluwa nito na hindi pa nakakaalis sa kanyang katawan. Ang nilalang na iyong nararamdaman ngayon ay ang kumukuha ng mga kaluluwa ng mga ermitanyong na maalam. Ginagawa nila ito bilang pagsunod sa mga labdog. Ang nais kasi ng mga labdog ay hindi magabayan ng mga kaluluwa ng ermitanyo ang mga susunod na hihirangin nitong tagapagmana. Huwag kang mag-alala, Chris, dahil hindi sapat ang lakas ng ungaw na yan upang magapi ang mga ermitanyong naririto sa bahay ng iyong lolo. Maging mahinahon ka lang dahil magiging maayos din ang lahat.
Wika ni Maria sa kanyang isipan. Nang marinig ito ni Chris, doon niya napagtanto ang kanilang kinalalagyan noong mga oras na yon. Nang hindi na matiis ni Hermano ang mga pinaggagawa ng nilalang na nasa labas, ay nagtanong na ito sa kanyang mga kasamahan na labasin na nila ang nilalang upang magapi nila ito ng mas maaga. Konting pagtitimpi pa, Hermano. Ang paghihintay ng tamang panahon ay isang mabisang sandata sa pakikipaglaban. Ang kahinaan ng ungaw ay nasa kalagitnaan ng gabi. Maghihintay tayo hanggang alas 11 upang kaharapin ito. Saway naman ni Tandang Uben. Si Chris naman noon ay nagmamasid lamang sa mga ermitanyong kasama niya sa bahay. Sumapit ang alas 11 ng gabi at doon na nga unti-unting lumitaw ang mga kaibigang diwata ng mga ermitanyo. Ang makisig na lalaking kasangga ng punong tagapamahala ay lumitaw na rin sa kanilang kinaroroonan upang maghatid ng tulong. Kasabay ng paglitaw nito ay ang pag-iba ng kaanyuan nito na siyang labis na ikinamangha ni Chris. Lahat kasi ng ikinuwento sa kanya ni Lolo Mac ay napatunayan niyang totoo dahil siya mismo ay naging saksi sa mga pangyayaring ikinuwento ng matanda. Kasabay ng paglitawan ng mga kasangga ng mga ermitanyo ay ang sabay-sabay nilang paglabas ng bahay. Maging si Chris ay lumabas na rin dahil alam niya sa kanyang sarili na ligtas siya kapag kasama niya ang mga ermitanyo. Magandang gabi sa iyo, ungaw. Hindi ka ba nadadala? Pati ang mga kalahi ninyo nakaharapin kami? Wika ni Tandang Uben. Kahit ilang beses nyo mang kaming lipulin, ay kayang-kaya naming makapagparaming muli. Hanggat patuloy ang pagbigay sa amin ng mga labdog ng aming kinakailangang kaluluwa, ay patuloy pa rin kaming magsisilbi sa kanila kahit kamatayan pa namin ang aming kahaharapin. Sagot naman ng ungaw. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang pag-usli ng isang muka ng tao sa noo ng ungaw. Paglalarawan ni Chris sa ungaw ay para itong isang hayop na mataas ng dihamak sa isang baka. Napakakapal ng balat nitong kulay abo at merong mga maliliit na balahibo. Ang mukha naman ng ungaw ay merong mahabang nguso na may mga nakausling pangil sa dulo. Ang isang butas ng ungaw sa dulo ng nguso nito ay ang naghihigop sa mga kaluluwang naliligaw. Makakapal din ang mga paa ng ungaw na kahit ang isang malaking pakong nakausli ay hindi kayang bumaon dito. Dalawa din ang buntot ng ungaw na merong mga nagsisihabaang balahibo sa dulo. Ang mga mata naman ng ungaw ay maihahalin tulad mo sa mga mata ng bubuyog. Napakabaho din ng ungaw ayon kay Chris. Ang mukha namang umusli sa noo ng ungaw ay parabang sa taong kamamatay pa lamang. Matapos makipag-usap ng ermitanyo sa ungaw, ay agad din namang pinalusob nito ang kanilang mga kasanggang diwata. Habang nakikipaglaban ng diwata sa ungaw, ay siya namang pag-uusal ng mga ermitanyo sa mga lihim nilang karunungan. Di nila hinahayaang makagalaw sa labanan ang ungaw dahil sa abilidad nitong hindi kaaya-aya. Kaya nitong maglikha ng mga butas sa lupa na siyang magdudulot ng panganib para sa mga ermitanyo. Nang masukol na ng amumongo ang ungaw, ay agad din namang sinugod ito ng diwatang kaibigan ng punong tagapamahala. Nang akmang malapit na ang diwata,
ay biglang naglaho ang ungaw na parang bula. Dahil sa ginawa ng ungaw, ay mas lalong naalerto ang mga ermitanyo sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa mga nangyari ay agad namang kinuha ni Hermano si Chris upang masigurado ang kaligtasan nito. Nilagay nila si Chris sa gitna ng kanilang pwesto nang sa ganon ay malabo itong malapitan ng ungaw. Habang patagal ng patagal ang pagkawala ng ungaw, ay siya rin namang pagdinig ni Chris sa malademonyong paghalakhak nito. Ilang minuto pa ang lumipas ay tuluyan na ngang lumitaw ang ungaw sa likod ng amumongo. Nang maramdaman ito ni Maria, ay agad niya naman itong sinugod upang paslangin. Dahil sa ginawa ni Maria ay nailigtas nito ang buhay ng amumongo. Kung nagkataong nahawakan ng ungaw ang amumongo, ay magagawa nitong kunin ang kaluluwa ng amumongo na siyang magdudulot ng kamatayan nito. Sa oras na mamatay ang diwatang kaibigan ng ermitanyo, ay siya ring paghihina nito hanggang ito ay mamatay. Nang makita ng iba pang kaibigang diwata ang ginawa ni Maria, ay agad din naman itong sumugod upang mahatira ng tulong ang kaibigan ni Chris. Si Hermano naman ay tumakbo na papalapit sa ungaw upang paslangin bago pa man ito maglaho. Paglapit niya dito, agad namang pinuluputan ng tanikalang nasa espada ng diwatang merong perpektong anyo ang ungaw. Halos hindi na makawala ang ungaw dahil sa ginawa ng diwatang kaibigan ng punong tagapamahala. Nang makalapit na dito si Hermano, ay sinaksak niya ito ng isang espiritual na sibat. Kitang-kita ni Chris na naging sibat ang tungkod ni Hermano na siyang labis niyang ikinagulat. Matapos nilang mapaslang ang ungaw, ay agad naman nila itong binalata ng buhay upang magsilbing babala para sa mga kauri nito na kamatayan ang magiging hatol sa sinumang magtangkang higupin ang kaluluwa ng mga namaalam na ermitanyo. Ilang minuto pa ang lumipas, ay biglang naagnas na lamang ang ungaw hanggang sa mawala ang mga bakas nito. Sila Chris naman ay piniling bumalik na lamang sa bahay ni Lolo Mac upang makapagpahinga. Sumapit ang umaga at hindi nakatulog kahit isang minuto ang binatilyo. Nanatiling nakatabi lang ito kay Lolo Mac ng buong magdamag. Chris, ba't hindi ka natulog? Tanong ni Tandang Uben. Wala naman ho. Nais ko lang hong samahan si Lolo Mac sa huling gabi nitong pananatili sa kanyang tahanan. Malungkot na sagot ni Chris. Matapos yan ay bigla siyang nilapitan ni Tandang Uben upang yakapin. Pagtama ng liwanag ng araw sa bangkay ni Lolo Mac, nagkaroon ng napakalakas na liwanag sa loob ng pamamahay nito. Ayon kay Hermano, yun na ang hudyat ng pag-alis ng kaluluwa ni Makmak sa kanyang katawan. Ang esensya ng kaluluwa ni Makmak ay papasok sa katawan ni Chris na siyang magiging gabay niya sa kanyang paglalakbay sa mundong ating kinagagalawan. Paghupa ng nakakasilaw na liwanag, ay siya namang pag-umpisa ng pananalangin handog ng mga ermitanyo para sa namaalam nilang kasama. Halos abutin sila ng 2 oras sa pagdarasal para sa ikatatahimik ni Lolo Mac. Matapos nilang makapaghandog ng panalangin, ay gumawa sila ng isang ritual na sabulag upang hindi makita ng mga ordinaryong tao ang gagawin nilang libing sa bakuran ni Lolo Mac. Si Chris naman ay nananatiling nagmamasid
sa mga ginagawa ng mga ermitanyo. Walang pag-uusap ang kanyang narinig habang gumagawa ang mga ito ng kanilang paghahanda. Nang naisaayos na ang ritual para sa sabulag, ay doon na nag-umpisang dalhin ng mga ermitanyo ang bangkay ni Lolo Mac patungo sa bakuran nito. Mano-mano nilang hinukay ang bakuran ni Lolo Mac upang ipakita ang kanilang pagmamahal dito. Naniniwala kasi ang mga ermitanyo na kailangang paghirapan ng paghukay sa libingan ng namaalam upang maipakita mo ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng sakripisyo. Nang nakagawa na sila ng sapat na hukay, ay doon na nila inilibing ng patayo si Lolo Mac. Yun ang kanilang paniniwala na kailangang ilibing ang isang ermitanyo na nakatayo upang magabayan nito ang kanyang tagapagmana. Ginagawa din ito ng mga ermitanyo upang mas mapadali ang paglalakbay ng kaluluwa ng namaalam patungo sa lugar ng ating Ama. Matapos nilang mailibing si Lolo Mac, ay nagtulong-tulong sila upang makagawa ng konting salo-salo. Binigyan din nila si Lolo Mac ng konting makakain na isa rin sa kanilang nakagisnang paniniwala. Matapos ang mga pangyayaring yon, ay doon na ipinaliwanag kay Chris ang mga dapat niyang gawin upang maging isang karapat-dapat na ermitanyo. Ang naiwan ni Lolo Mac ay ibinigay na rin sa kanyang pangangalaga upang maumpisahan na niyang makalikha ng koneksyon dito. Ayon sa ermitanyo, na mula sa mahiwagang itlog na yon, ay lalabas ang isang maunlad na kaanyuan ng kanyang dimen-dimen. Noon ding mga oras na yon ay itinuro kay Chris ang mga una niyang gagawin sa pagsasaliksik ng mga lihim na karunungan. Chris, kung maaari ay doon ka muna manirahan sa inyong tahanan. Bumalik ka lamang sa tahanan ni Makmak sa tuwing sasapit ang Sabado at ang araw ng pamamahinga. Yon ang mga oras na sasanayin ka ni Hermano sa bahay ni Makmak. Pakatatandaan mo, Chris, na wala kang pagsasabihan sa pagkamatay ng iyong lolo. Huwag mo din sadang kalilimutan ang responsibilidad mo bilang isang ermitanyo. Ngayong mga oras na ito, ay tuluyan na kitang tinatanggap na kaisa namin. Wika ni Tandang Uben. Matapos nitong makapagsalita, ay ibinigay na kay Chris ang isang libretang una niyang sasauluhin. Doon na din sinabi kay Chris ang mga kakayahang maibibigay sa kanya sa silid ni Lolo Mac. Chris, mag-iingat ka sa mga araw na hindi mo kami kasama. Magiging lapitin ka na ngayon ng mga nilalang na hindi kaaya-aya. Dobleng pag-iingat sa gabi at umaga. Pakatatandaan mo na ikaw na ang bagong Makmak. Dagdag pa ni Hermano. Matapos nilang makapag-usap, ay lumisan na din ang mga ermitanyo. Si Chris naman ay piniling mag-ayos sa mga naiwang kalat sa pamamahay ni Lolo Mac. Okay, kapag naka 1.5 likes, sunod ko kagad yung 12. Pero kapag hindi umabot hanggang 1 a.m., baka bukas na lang ng umaga. Ilang. Salamat.